Pinag-aaralan ng Pangasinan State University na gawing alkohol ang nipa. Sundan sa report. Taong 1990 pa raw ang nipahan ng mag-asawang June at Cristina Arboleda sa Barangay Balococ West, Lingayen, Pangasinan. Malaki raw ang naitulong nito sa kanilang mag-anak, lalo na sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Pati sa pang-araw-araw naming pagkain, kung wala kaming panggastos o dili ako sa yung allowance ng mga anak ko nag-aral, diyan kami kukuha, nagpapaor kami, tapos ibenta. 68 years old na si Mang June at edad 62 na rin si Aling Cristina. Sa kabila ng kanilang edad, magkatuwa ang mag-asawa sa pagkakarit ng nipa. 3 taon na rin ang nakalilipas nang mabulag si Mang June dahil sa glaucoma. Kinakapa na lamang niya ang dulo ng tangkay ng nipa para makakuha ng katas nito. Maraming natutulungan talaga yan. Dito sa mga kapitbahay, kung halimbawa kailangan nila yung mga suka, pwede namin silang mabigyan. Ang katas ng nipa, ang ginagawang suka na kadalasang ibinibenta sa gilid ng kalsada. Ang mga dahon ng nipa, ginagawa namang bubong ng bahay. Ang katas ng nipa ang pinag-aaralan ngayon ng Pangasinan State University para gawing ethanol alcohol, lalo't nagkakaroon ng kakulangan ng supply ng alcohol dahil sa COVID-19 pandemic. In order for us to have alcohol, kailangan natin ng sugar. It is sugar that we convert into alcohol. Very abundant here in Pangasinan. Kung mas marami ang supply, tiyak na magiging mura na rin ang presyo ng alcohol sa merkado. Sakali nga mag-umpisa na itong pagproseso ng nipa para gawing alcohol, bukod nga sa karagdagang supply sa merkado, malaking tulong din umano ito para sa kabuhayan ng mga residente o mga nipa growers. Sa ngayon, naghahanap na ang PSU ng mga plantasyon ng nipa. Nakahanda na rin ang distilling facility sa pagproseso ng nipa hall. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balita Amyanan.